naman ako dito eh. Medyo pagod. Hindi kasi hindi sana alis. Sa guys. Nakakawis sa bahay. Hindi na po ako nakatulog. Medyo nagutom na dito ng task lang po. Nakakomputer ang pisa ko. Mabigat niya sa ako. Katulog po ako rito. Sa lahat ng vloggers yun. Anong baka po sa inyo at ang asawa si vlog. Mga kids ko dyan. Si Hazel, Harold, Drake, Drea. Guys, I miss you. I miss you. Kasi hindi ako kayo ng bahay. Patawad pa ako dito sa balik natin sa pisang ko. Drinks ako dito. Pichang dito. Dito sa house na ang pinyong sili. Okay. Anyway, okay, but maybe because I sleep on house. I told you what's happening. And then I'll boss out right now. I'm sure that you will just have one of the bahay. Pupunta ko sa pizza ko. Ito. Pag naigip ako sa bahay. Diba yung sala. Tulibis ko lang po. Aga pa po alas 2:30 lang.
Time check. 2:30. Bumasa ako ng mga sa kinainan ko. Bibihira mo pumunta rin sa mga guys. Sa coffee to experience. I-jump. Para umuwi sa bahay na rin. Mas relocation man may kuya ini-stopin din mga may-stopin pero hindi sa vlog nakakapamiss lagi dito. Pag-uwi mo ang sarap kaya ayaw sino. Legend ba? Basta. Hindi ka lang. Mga 4:30 days ko lang basketball. Ito yun lang. My life. Because enjoy your life. Don't too much serious. Abang na nga ako. Hindi mo ginising. Siya tayo mo. Siya na. Ay, musa. Kumahin ka na yung pas nga itong bulig. Mupa ko. Dati nilulungin mo ako.
Ang daya mo, hindi ko naginising. Sabi ko na tuloy yung gago niya. Okay guys, so ito ang itong teammate. Oh gosh. Ito Jen White. Kaya sa kaya mag-discard ka kuya. Malakas nila. Bilis capital at kuya. Ano yung kalabsan vlog. Always. Good morning and God bless you all. Ito po, hanggang dito na po. Bye-bye.